Hi guys, meron akong i-unbox. Actually, nagamit ko na siya. Binalik ko lang ulit sa box dahil gusto kong makita niyo yung talagang itsura niya sa loob kung nabili nyo. And then, ginamit ko na siya 1 month na halos kasi pinili ko is May 3. Ang price niya rito sa Hong Kong is, wait, ito na ko. 498. Kita nyo ba? Sasya na kasi gamit ko is front cam ng cellphone ko. Kaya, alam ko may baliktad ang ano sa inyo dyan. Pero so, ito na nga. Open ko na siya. Pangalan niya is Seoul ST-XS2. Unboxing din sabay review na rin para at least alam niyo kasi ginamit ko naman siya. So, ganyan yung itsura niya. May ilaw siya kasi naka-on na yan. Dito mo, i-charge yung earbuds mo. Yan. Ganito siya. Magnetic siya. And then, may accessories syempre. Tanggalin ko muna ito. Meron siyang clip. At meron din siyang C-shaped ear hooks. Yan. Yan yung ipapalit niyo rito. Dito. As usual, manual. And then nakalabas yung ano niya, yung cable. So ngayon, babasahin ko yung mga features niya. Auto pairing function, napakabilis actually. Once na i-set up nyo na yung Bluetooth ninyo, mabilis siyang once na na-connect nyo na once, and then the second time na gagamitin nyo, automatic na siya na magko-connect. Napakabilis. Hindi nyo pa nalalagay ng maayos sa tenga nyo, connected na agad siya. Quality sound, good. Actually, very good. Iko-connect ko muna siya para malaman niyo yung difference ng hindi pa nakakonect yung Bluetooth dyan sa phone at doon sa iko-connect ko na para maanin yung voice. Pause ko muna. So, okay siya, walang problema guys. Hindi siya madalang mahulog. So, ayan guys, connected na yung aking earbuds sa phone. So, isa lang ang kinonect ko. Ngayon, yung sound quality nito is very good. Lalo na kung ang pakikinggan mo is yung 8D tunes, 8D music. It's really, really good. Ano mo yung tugtog gumagano sa kaliwat kanan ng ulo mo. Napakasarap pakinggan. Yung bass or kabog niya. The best. And then, yung charging box niya, 5 hours. 5 hours mo pwede i-recharge yung earbuds mo. Tapos charging box. So, all in all, is 25 hours on the go na magagamit mo yung Seoul ST-XS2. And then, yung clip, pwede mo siyang i-clip sa bag mo para hindi ka nahugot ng hugot sa loob ng bag. Hindi rin naman siya magaling mahulog. At saka meron siyang lock. Narinig mo? Hindi siya madaling mahulog. And then,
IPX7 siya. 7. IPX7 siya. Meaning, sweat proof, water resistant. Huwag mo lang siyang isa-submerge sa tubig. Hindi ko pa rin na-try yun kasi mahirap na. Isa, ang alam ko is sweat proof lang siya and water resistant. And then, yung kanyang may ear tip siya actually. Hindi ko na alam kung saan ko nalagay yun. Napapalitan din kasi ito. Ito, napapalitan din. Mabilis din mag-connect. Eh, nung tinanggal ko sa charging box, sabi niya, connected. Mabilis talaga siya mag-connect. So, walang problema. Sulit ang ibabayad nyo dito. Yung pambibili mo sulit. So, wala kayong kaproblema. Pero kung gusto niyo talagang halos sumabog yung tenga ninyo, kapag bumili kayo ng ano talaga ito mga 1,000 higit na na earbuds, Tulyares actually may gusto ko kaso ang mahal kaya ito na lang muna kasi affordable naman pero sulit talaga sa akin. And then what else? Tsaka ito pwede nyo siyang gamitin kahit nag-gym kayo o tumatakbo kasi hindi siya madaling magulo. Talagang fit siya sa tenga ninyo. Tapos nakakalimutan ko sasabihin ko ano pa ba na-experience ko ito. Kung gusto niyo naman naririnig yung ninyo, surroundings ninyo, i-click nyo lang ng 2 seconds yung inyong earbuds and then maririnig nyo na yung surroundings nyo. Kaya kumbaga kahit may tumatawag sa inyo o habang naglalakad kayo biglang may sasakyan na basta maririnig nyo yung ingay ng surroundings nyo. Ay kung ayaw ninyo ng ganun, pwede nyo ibalik ulit na click nyo lang din ng 2 seconds babalik sa normal tunog ng earbuds ninyo. As in, wala kayong maririnig sa surroundings ninyo. Ganon kaganda to. Pero katulad na sinabi ko, kung gusto nyo ng super lakas talaga na kabog ng tugtog o ng bass tawagin, bumili kayo ng mamahalin. Alam mo na kung ano yung mamahalin nito, diba? Ito kasing so affordable siya talaga, pero good quality. So, ayan, kinalit ko na rin yung isa. And then, itatry ko ng noise cancellation. Kikiklik ko lang siya ng 2 seconds. May maririnig kayong beep sound. Something like that. And then, maririnig mo ultimo yung voice ninyo and then yung surroundings ninyo. Meron siyang parang hangin. O siguro tayo sa wall fan ko yung pero actually maganda siya. Malinaw actually. So, ayan. Babalik ko ulit sa dati. Ayan, wala akong narinig. Narinig ko yung boses ko pero medyo mahinaan natin of course. Pero pagka pinindot ko ulit for 2 seconds, maririnig ko na ulit yung boses ko pero malakas pala ulit. Kaya minsan dito na narinig, malakas ang boses mo. Kasi hindi natin alam, kanina pala palakas sa atin mahina lang. Pero actually malakas pala ang boses. Ito pala yung hinahanap ng earpiece na sa loob din pala. Nakasal kasi. Maganda siya.